ocasión de grabar, ya que hay que Christmas, but silang mga episode ko na wait, nakajun ka rin kung sa job yung try to which is Chris. Yan lagi, but likmat ya ka mabuhay buhay Christmas kung ba national program will solo, but na ay ko ya ka jinsa sa mga mabuhay Christmas about event ya ka pag tayo na sa mga wait suka na ganyan ka program ba jinsa sa mga sila na event. Thank you to provide for Jesus long ago.
Stay